Good morning po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña. At syempre lagi tayong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating videos. At meron naman tayong idadagdag sa ating konting kaalaman kung paano bang i-restore o kaya ayaw nating itapon yung maayos pang mga kitchen cabinet. At syempre po, bago po ang lahat, kailangan pong sinusukat muna natin kung ano ba yung kailangan natin doon sa isang lugar. Isa po kasing importante yon, no, para makita natin kung kasya ba yung mga cabinet na ilalagay natin. At meron naman po tayong gagamitin na liquid gel para sa stripping. Ito po ay inaalis niya po yung mga varnish doon sa kinakailangan nating alisan ng varnish. At ngayong alam na natin kung ano ang mga gagamitin natin, kailangan na alisan na natin to ng mga hardwares katulad po ng mga hinges natin at saka yung mga door handles. At syempre wag na nating kalimutang itago sa isang lugar. At ito na nga po, pinahira na po natin yung ibang mga pintuan at syempre yung mga body naman po ng ating kitchen cabinet. Pwede nyo pong gamitan ito ng brush na panapon lang po at kasi mahirap na rin linisin yung brush na yon. Kaya kung makakakuha tayo o kung makakakuha kayo ng mura-murang paintbrush na pwede na pong itapon after, yun na lang po ang gamitin. At syempre sinundan po natin yung instruction ng varnish remover na kailangan po ay at least 24 hours bago natin alisin yung liquid gel na yon. At ang pinag-alis ko po dito ay tubig, tapos pinunasan po at saka niliha po ng dry. At ito naman po yung ating tining. Ito po yung ating ginamit na kulay, pero halos pareho lang po yung ating kulay na ginamit. Kaya lang po mas dark po na konti. At syempre po marami pong klase o kaya mas dark pa dito na pang tin. At habang ating pinapahid ng ilang beses ay lalo po siyang nagdadark. At syempre po pwede nyo pong gamitan ito ng brush o kaya itong ginagamit nating mga lumang damit para matapos nating gamitin ito, pwede na rin natin itapon. Para naman po hindi na tayo maglilinis ng brushes pa. Sayang naman yung ating bibilin na thinner o kaya yung thinner na panglinis dito sa mga brushes. Kaya gumamit na lang tayo ng panapon na mga lumang damit o kaya mga punas dyan para pag natapos na natin iyon ay pwede na po natin itapon. At kung mapapansin nyo nga dito ay nag-iiba na po yung kulay nito ng katulad po doon sa kanyang katabi na hindi pa po nalagyan ng tining na iba po yung kanyang kulay. At ganon din po ang gawin natin sa ibang mga pintuan at saka yung body po ng ating kitchen cabinet. Kailangan po ay tapusin yung isang set ng paglalagay po ng ating tining. Hindi po natin tatapusin doon sa isa lang o one set muna, tuloy-tuloy sa lahat po ng cover o kayong takip. At ganun din po yung kanyang pinaka-body o kaya yung cabinet
para pantay-pantay po yung paglalagay. At wag po kayong mag-alala kung hindi po masyadong pantay at pwede naman pong lagyan uli yan mamaya hanggat sa halos magpantay-pantay po yan. Ang pinaka-importante lang ay nalalagyan po lahat. At syempre, atin pong nilagyan lang ng tining yung ating nakikita lang, yung mismong harapan lang po. At saka yung facing ng ating cabinet mismo. Kasi po yung likuran naman po nito ay hindi naman po masyadong masamang tignan. Pero mas light lang po ng konti. Pero para sa inyo na akala nyo ay medyo kailangan pong lagyan ng tining pa, syempre huwag nyo po kalimutang alisin nyo muna yung kanyang varnish kasi po hindi po didikit itong tining pag sa ibabaw po ng varnish ilalagay itong tining. At ito pong ating tining na to ay halos po lahat ng tining ay madali pong matuyo. At ito na nga po, lalo po doon sa tapat ng araw, pagkapahid pa lang, halos pagkapahid ay natutuyo na po. At syempre po, lagi po akong nagpapasalamat doon sa iba nating mga vloggers dyan na nanonood ng ating video. At alam nyo na kung sino kayo. Marami pong salamat at syempre ganon din ang aking ginagawa na aking pinapanood yung inyong video, lalo na kay ako si Mamon, kaibigan po natin yan at panoorin po yung kanyang video at marami po tayong matututunan po doon. Yung kanyang channel po ay ako si Mamon, panoorin po natin yan. Salamat po. At syempre naman po ako rin po ay nagpapasalamat doon sa nanonood ng ating video. Every week po meron po tayong video na nilalabas every Wednesday ng 12 o'clock dito po sa US time. Marami pong salamat at syempre huwag nyo pong kalilimutan mag-likes at mag-subscribe. At syempre, huwag nyo rin kalimutang i-share. At muli pong nagpapasalamat po muli si Pinoy Espenya. Maraming salamat po. At gusto ko na rin pong idagdag na marami po kasing nagtatanong kung bakit ko raw alam itong mga ganitong mga gawain. Sa totoo lang po, bago po kami umalis sa Pilipinas, ay meron po kaming family business na electrical at saka mga refrigeration at saka air conditioning po. Meron po kaming shop sa Pateros mismo. At nung dumating po ako dito, lahat po ng itong aking experience ay aking pong natutunan na po dito sa Amerika. Balang araw po ako po ay gagawa po ng ating video, lalo na po doon sa mga taga Pilipinas na makakatulong po kung paano po namin tinayo yung aming business po sa Pilipinas. Kung interesado po kayo, ating pong abangan at mag-uumpisa po tayo sa ating basic. Ito pong basic na sinasabi ko ay madali lang po at ang gamit na kailangan nyo po ay kailangan lang po ng tester at basic pong mga tools katulad po ng screwdriver, Phillips, long nose, tsaka plais lang po. Yun lang po ang aming pinag-umpisahan na nagkaroon po na maliit na business dyan sa Pateros mismo. At siyempre po lahat po ng business ay nag-uumpisa po doon sa isang lugar. At pagkalaunan o pagkatagal-tagal
kami po ay nakapagbukas ng 4 pintuan. Isa pong refrigeration shop, isa pong air conditioning shop. Meron po kaming sari-sari store at meron din kaming paggawaan po ng ventilador. At kung kayo po ay interesado at aking pong gagawan po yon ng videos po para makatulong naman tayo lalo na doon sa mga kababayan natin sa Pilipinas. At syempre, ngayon pa lang po, ako po ay nagpapasalamat sa mga sumusunod sa ating videos. Salamat po muli. At ating balikan naman na yung ating ginagawa at ito na nga po, atin pong lalagyan po lahat ng first na coat at atin pong balikan hanggat sa second coat na yung gusto nyo pong kulay o kaya yung pinaka darkness niya. Ito naman po ay isang kulay pero habang pong nilalagyan nyo ito ng layer, ito po ay nagda-dark. Nilagyan lang po natin ito ng dalawa tapos touch up na po yung iba. Kaya yung kulay niya ay ganito po, oak ang kulay na medyo dark siguro sa oak. Basta po importante ay malagyan po ng first coating muna lahat para pare-pareho po yung kulay. At kung ayos na kayo doon sa kulay na gusto nyo, ay pwede na po yung isang coat ay pwede na po kayo mag-touch up. Ngayon naman pong natapos natin yung mga takip o kayo mga pintuan, ay ganun din po ang gagawin natin dito sa facing lang. Kaya sinabi ko pong lang ay yung pinakaharapan lang po at tagiliran po ng cabinet na atin pong nakikita. At yun lang naman po ang importanteng nakikita. At yung loob naman po nito ay hindi naman po barnisado ito. At hindi naman po kahoy ito. Ito po ay particle board. At katulad po ng sinabi ko po kanina na pwede nyo pong gamitan ng brushes o kaya mga lumang mga trapo o kaya yung mga damit na hindi na po nagagamit ay pwede rin po. Huwag lamang po yung masyadong marami yung kanyang lint o kaya yung balbunin na damit para hindi po maiwan yung mga balbon niya dito sa ating linalagyan ng tin. Tayo naman po ay magtungo dito sa ating ilalagay na clear coat. Ito naman po yung ating clear coat na finishing clear coat. Ito pong clear coat na to ay nagbibigay po siya ng kintab sa ating mga pinipinturahan o kaya linalagyan ng tining. Pagkatapos ng tining po ay ito po ang ating ipapahid naman para ito ay mukhang maging bago at syempre makintab pong tignan. At syempre ito nga po na lagyan na po natin ng first coating uli yung iba at ganun din po ang ating ginagawa. First coating muna tapos pag kayo po ay masaya na doon sa first coating ay tama na po. At pag sinabi natin pong clear coat at itong makikita nyo ay para po hindi siya clear pero clear po ito pag natuyo, ano po. Hindi lang po yan nagbibigay pa ito ng seal sa ating mga kahoy. Kaya kahit na basa yung inyong kamay, pwede nyo pong hawakan, hindi po basta-basta masisira yung ating linagyan ng tin o kaya yung kahoy mismo.
Ito na nga po, matapos po natin lagyan ng second coating, ay makikita nyo na po yung kanyang ibang kulay o kaya yung kintab niya ay talagang lumabas na po. At ito na po yung syempre kinabukasan na yung paglalagay na to, at medyo yung araw kasi ay medyo bumaba ng konti at lumamig, kaya kinabukasan na po natin nalagyan ng clear coat. At syempre po, matapos po natin lagyan ito ng finishing clear coat, hayaan lang natin na matuyo. Kung maaari ay kinabukasan na natin ito i-install kung saan po natin ilalagay. Kasi po pagbasa pa po ito ay medyo babakat po yung mga fingerprint na galing po sa inyong mga kamay. Kaya hayaan nyo pa matuyo ito na mabuti. At ito na nga po, atin pong install yung ating mga old cabinets na galing doon sa ating lumang kitchen. At dito po natin ginamit sa ating bagong laundry area. At yan po ang dahilan kaya ko po sinabi na sukatin muna yung ating area na paglalagyan po ng cabinet na ating rene-store, para po hindi po sayangin yung pagod na pag niliha po pala natin, nilinis natin yung ganto-ganto, ay hindi naman po pala kakasya doon sa area yung paglalagyan natin. At syempre po, ganun din po ang ginawa natin dito, na sinecure nating maigi. At ganito nga ang nilabasan niya, na yung kulay ay maganda rin po doon sa pintura natin sa laundry area. At ito po ang kabuuan ng ating video. At ito naman po si Pinoy Espeña, na lagi po nagpapasalamat sa inyong lahat. Salamat po.